Meron akong pan. Kaya lang, sobrang init talaga. Kaya ayan, nakabili tuloy ako. So ayan. Set siya. Ito yung nabili ko. Ayan, aking nabili. Ayan siya. Saka ang kagandahan nito is ano siya, napo-fold. Napo-fold siya. Ayan. So ayan siya. Medyo ano siya, mabigat. Medyo mabigat siya. Diba? Sosyal. Ayan. Ito yung kasi ano siya, malamig siya. Di bali, ito, yan, ano siya, malamig. Lalamig siya pagka ginamit mo. Ito, hindi ko alam kung ano to. Hindi ko alam kung ano to. So, ito yung pang sa charge. Pag charge mo siya, and then on and off. So, yan siya. Hindi ko pa siya na-charge, syempre. Ewan ko lang kung meron na siyang battery. Kung gagana na siya. Ano pa naman? Oh, magana na siya. Pag ito, tingnan nyo guys. Hanggang 3. 3 dito siya. Cool siya. Cute niya. Then, ito yung pwede mo siyang pagsabayin. Ayan siya. Oh, ang lamig. Grabe. Malamig siya guys. Ang ganda niya. Malamig talaga siya. Ayan na siya oh. Ayan. Oh my God. Malamig. Nakakatuwa siya. Oh my God. Malamig. Ito, ano to? Ito hindi ko alam kung anong purpose niya. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong purpose niya. And, ito yung sa electric fan. Parang, ito yung sa hangin. Para dun sa neck mo. Yan. Dito lumalabas yung hangin. Saka tanki siya. So, ayan siya. Ayan siya. No? Ayan siya. Oh my God. Pwede siyang pagsabayin yung ito, yung electric fan, parang electric fan. O kaya yung ano lang, ito lang. Dito wala siya. Dito lang siya meron. Pero pwede mo ipagsabay itong hanggang 3 siya. Tapos yung dito ikasabay. Okay siya. No, saka ang maganda sa kanya is ito, napo-fold. Napo-fold siya. No. Ang lamig. Nakakatuwa. Nakakatuwa siya guys. Grabe. Nakakatuwa siya. Malamig. Malamig talaga siya. Ito. Ang galing. Saka hindi siya delikado. Kahit mahaba ang buhok mo. Yan. So, ayan siya guys. Ang galing. Lamig niya. Katuwa naman tinabili ko. At ito yung kanyang pang charge. Ayan. May kasama siya. May kasama na siya. Galing. Ang cute. Katuwa siya. Sobrang init kasi guys sa ano namin, sa trabaho namin pag break time. So, kaya naisipan kong bumili nito. No? So, ayan. So, dito yung i-off na lang natin. Yan na siya. Super nice. Super nice. Medyo mabigat lang siya. Pero okay na. Carry naman.
Hindi naman sobrang bigat. So, ayan siya, guys. Kakatuwa. Yan.